Oni ko na pe. Pa pungai ini es pe nangarara. Ina non na nausin te kiripes. Menera pa arape makoro ika ko kokoro. Sekarang hari kita ada major sponsored. Ada ngaya sponsor na. Aron ara practice ayo ke ara nara sin me ngata pungai rai ro rai ne. Ipukin na yan na meto oni ko na po to kaina. Na ngai ka mais. Ipukin de yakinara. Naron nara training ara sari na nona. Detay ayo. Sa tapi kana pera bubusi. Nakon nara sin me ngata pa ayo. Pacera ang kero na pa sa mga koka kiriki nakon tayo ka na ro. Sa gina pa sa tangira to ati jala wins kito ati amara ke mas tangiria pa inapunde ke roy nuaira o kanara roy arisina ko na imanga ko asira pa ngaira ine narapa makoro saking kai pare na marere ke detai pa ye ka sa sande ire yakina aranchanan techniques kana ko nari ke pati sa tingwe kunari ki pati opposition party kita tahu teh kan kita nari ki setangi hari ki pasangan kiri ki kanara ka mais pasangan apa ni ka itara ispangara kanaro na pa yare ki iro ura cenano ari senang arara na kon nara sinte kiri pes anamani apa ni mawatap kiri pes nara pa makoro ka ko the speaker tirang kiaro na para sinte yayo ada sasan tapi ki ada emotions mera pira patirang kero na pa ya kauria taningana o ya kauria natana anal semya ngatab kiripes na kon tai kai mai rai kai onno pa na ya ine ada tapi ki non chau sinte ya yo on kon andina no na on kapasi kanaro na pa enari ai mei roya kai sebonata ya pa puningai rai ne opun pe kai ki ada emotions me ada pira kai yastangiria panaria ni makuria ki nakon are puni ngaira kaina no rangaira aine korara pada madam speaker aita ko men naute kai de speaker aya ku kurei niko ata ku kurei ngai at statement COC niko ata ku kurei de training ayo on ko astan be pa de training ayo enapun kata uraira nakon taye kai mai rai kai korara pa madam speaker ay mana ya caka ay ya kotoka yara ana pe wapera are kiripes are temeuri terai ate tabe mo koraba metam speaker koraba te sa te may TUC imani kana ko na konte te lidan ta kaitara te ay ikan kaurin kami tante ya kana kam tete kam mind doi to gina meroro kam kosa re kam puto ka to kos ki kam puto ka to kos ke kam dara pa ya kana ko na ko imtilida men ta kaitara Mrs. Kairo ri pa wetsune ena ko imsate Madam Speaker, round tante yai ne menrap makoro, ay kakakoro. Ara speaker re pun pena pena kakakawo panara mi mene dari kira tita yayu me kain na office. Ara tante ya ke ananu buira menrap makoro ay kakakoro. Awai pun tenas ni kira bes me makin na kororeni kota ki me chanon rai no arawaki. Sataya pai pun nara kapenian pung te pung ayo sena pun ta karwaya mo ara kameuri. Are pun nara kapeni da beni kameuri onus panara ntereri on ta yayo. Kanna peni di kini meuri nte pakam ta yayo. Madam Speaker, ita beka kita motion te pung ayo pas na kana kwara ka kaitaw. Yang kia ki bene na beto te kan te motion te tayo mesa kami ni kakaitaw. Ya pun te beka panao men na raitera mon te tayo are toy yarita men te kaita. Sina te beka panara ni kakaitaw pangkia ke te program ayo. O nagi konan ni experience te pong ayo are na kos na kwaki. Madam Speaker,
ayo te tai irang ni kahai tau yai. Pasin orang ini pa yai kai. Ngayarin na tapi kia to sinakatukai tau bukin araw sa iyo. Ara kakai tau era kai pen aron. Kero na pa yai kero ta kakai tau. O sinakunari kini pundia menanora. Sinatabi ka mo panara ni kakai tau. Nakon the UNDP. The UN Human, the Species, the FAT, and the High Commission Australia. Aratan iri akiaro ko, men na pensinan ko, akiangan ira tiriri. Aratan pero nga program mayo, ni mo mayroon ara speak ara pondoran na ini. Honorable Madam Neitangariki dete pokay. Te kirakan akong tiyaw sintay, tendeni me kain na nasim. Away kain to komite to wari chianira, aretong koru meten sos. Me kain na nasim kaya pero nga tepong ayo. Nagi na pa maning nga panahon kakaitaw, nakon tepota kini kanako pana. Are ngayari kanako rawa, aron terita kinti tayo narakong orang ngaira ini. Tiko takin braceman na rin ngayari tararwa tira unti tayo. O ay po ni ngaira ni kapene. Aki to sa aki maniveyan ti tayo. Mesta maniveyan na ben tayo ar kakaitaw na ko imi. Kamay taw. Oh, kamay ta tayo. Madam Speaker. Tepong ngayon. Iro rerang numarerek. Pasimen ta kanime pong, ni karuka ta kanime pong. Metarana iro ra, erang ini bubura. Madam Speaker, era ka erang ini bubura, pare amais kanara. Tao na tao Madam Speaker pasera, to erang ini mais kanara to te mua, to te rice, to te beri sagakan na rete bron, no to te rari. Kaisa Madam Speaker. Baka na ramendiri yung sa karikin tayo. Madam Speaker, yung boto ko ng karaparapan akong demotion eh. O sinapundiya yung tatakaruaya. Pas karaparapa, hindi tayo eh. Arariri yung isang anak, meron wakin na kira inanong teo sintayo, arang menena. Haron narakakaya ni memeroro ni kakaya kay merenara, arang ni menena. Madam Speaker, ni muan niyan teo sintayo irora. Osa kataya pa taburay kaskay. Mangaya sa spatay. Madam Speaker. Bangaya kain tataw teka. Amimin ang tiyang atay. O ngaya kain takay tara. Amimin ang tiyang aming. O ngaya tawari di sa kameno at tataw teka. Imimin o at takataka na nakain takataka. Kaya nang batinua. O wari ka kamenua. Terita ke terita nta kaitara re kakameno ta kaitara ngaya mira na pen kaitara roi terita nta tau ter na nakainta kata kana pen ampatenu awayo Madam Speaker istanori nta tayo o sina mekinna o sabun taran mo ang kain si mo ang kwara sabun pekandigin kay pang kwara terita nta kaitara terita nta tau ter o to tisati meyar nang kanesponyo giroi di kak o mga punyo kinaperara. Mami, memme, antairik. Me, yayara ko nampay. Saksi sa bangaray bukin na raw su. Oy, reke may kain tayo yayo. Madam Speaker, sinawu dari kaki. Ara kakaita wayo. Oy, era pa sinaki kametoana, sinama kuriya. Amira kamasan ng anira ikay. Sinogi dari kaki, o sinama kuriya. O tirana arora ni makuria. Sinaki yogi o sinamesu. O sinaki yogi o sinavene ni kakarakin si kakarakina. Sinakamuamua ira ini. Pasasan takatakan diyaw sinimeo nga tapwayo. To sasanda vei tamo ira tuta na selfie o toan ka toka sa rin diyaw sinte. Kangan na rakamuamua. May tao ba nita kamuamua ya kidang muamua. Kakwa kidang to kapisiyay. May tako pa. E nakamuamua ti ara speaker. Madam tangariki rete pokay. Ena nang kamuamua. Kanayong o iramen. Ayan na tipin ako pangayari ki. Pakaw siya.
Awan yan na rin kipato tirana. Ang kana to sa kisita kang sila. To sa tipin ako pato nga sa kairirin tapo tapewa. Ari iri kiri kina makairan tewak. Leadership. Diyan mo ni kairiri. Sekali kaya kay. Ngayon kay kay sinoria. Away niya kaya nga ya meroro ari metham speaker. Spun ka mo amoy skara pa iya. Patirana silang ka mo amoy skakaitaw. Papuntahan kairiri roy. Sa tata ko na yung ngayon pa ngayon si Manny ka ng pasin sweet talk. Ngayon po ngayon ni Roy, puntahan sweet talk. Mga na basta ko niya na pandaw sinti yayo, pangayra na pa hain, ngayra na pa, tanahan sharp talk. O hindi kimayaan ni Madam Speaker. Hindi ka na pa hindi yaray lo yan hagaki. Ika nga rara sarili yaray ni rari. To be on the opposition sides. Konariyan sharpen ang teeth. Don't sharpen your teeth to be criticized the whole thing. Konagi criticize. May kona criticize, ibukin, terikiraki. The development. Awan niya rora. Sinogiri kagi sinakakangi wira. Ntirana, ni pahi kararoy. Madam Speaker. Ibun nang kamomon darani metaya. Aratanti kay. Ongay kay sa puni penen tarataraira. Ongay roin pun na makin. Kana yus nako. O ya pun tangria pa nang ki Mr. Awerte. Teritan te kaitar. O ne giring kan. Teritan te tau te ka. Kanga ka kinan. O wayu ere ke mende ire ya kinara re sasan kare ke ru yara tan de ire ya ke. Metira e ka kawa kina pe Madam Speaker pas na uroringa. Sinaka kaita unde tayayu. O sinakawa kina te penna re pun terikin sa kairiri. Etia ine. Dai te betai. O ita warariri res kare kia sinakarapara pa yayo ani kamuamua. Dai te betai. Ko mga sa kairiri. O yarion na re tirana. Ara kupundia ina taya. Pa yay na kuwa me kakawak. The moro iro ya ine. O kairiri. O yay tiyan mo enang sigiroy. Pat yay ne. Te sa kairiri da mani emetua. Te sa kairiri tiyan ne. Tias. Ura. Madam Speaker. Pun panahon ka kahit taon tameruan te pong ngayo. Sa tayang kay bas nang nako yon kaway ras nang nako ngari kay certificate. Ito ko tuwan na ka Madam Speaker. Tuwan na ako ngana ko na sinapayan ako day. Ong giyo mi ana certificates o ka mo na certificates. E ka mo na certificates sa rede kirona. E katikyan diyo ka mo na certificates. O ya pun ka mo na pe. E wara kanga tarayero ana kam nora certificates ay. Espana o biya berang pupura. Maya ki mani na pepa. Au kantari nga pangairan kay Madam Speaker. Kay so gidi kaki. O sina kamuamara ara certificate sa iyo. Aran ganas kamuama pas kamuama te pong ayo. O ska kaitaw yay. Ngayar kam na wasi mi certificate sa kanya tay kamasui. Karawi te decorate ni tawara certificates o katikia o ni moment ngapong o knock on its door. Mo na mi bake. Okay? O pairi kita pewa. O ruring. Are kam kona ni pita. Jana be. O kam kona ni kamainga. Te meunga. Madam Speaker. Yapun kan nangari ki panahon ka kaitaw na ko him. Ngko yara Madam Speaker ko takataka mo tita yayo. Ni Madam Ruta Bepo. Ni ko tagi na be mera kinakari takatakan kain tataw minis ni metaran tita yayo. O ni ko tagi na mera sa atin. Senang karapara pa ibu kimi. O men panahuri kay. Japon kan ko tari kay utangira na ko imi. As ka kahit taon ta meron te pong ngayo. Ora to senang ko kiri na kunte tayrik. Sa gatay patiraron na mi ko kiri. Menay nunca. Be a lady. Terita eta merwa. Sa nakanakuha ko kurira roy na kunte tayrik. O sa nakakahitaw para kakahitaw te tayrik kayo. Panahuri na ko imi. Akisasan manivente tayri kayo. Kente pakantaya yo. Kanaya ito, spena ko narawaki Madam Speaker nanga ay kasakya tay. Narora. Tini panangara, aramakuri. Nakuya to tarira ay kayo ni kapeni. O sabun kapeni kay papanan ni Roro. O anday taki. O ni ko taki makain na robi sa kiape pero ngaira. Tuwari tong kuru makain na nakumiti. Kanaya spena ko ira. Ngaira ay ni kay. Kumapunta yo, kantawa pa. Amipay na nanodinan. Inang tangririking kami.
Hoy nang darapat te pong ngayo kay sa mga rin pa ngayon na kain te kahit tara. Stangiriya kain te tau teka. Stangiriya. Madam Speaker, ni mo ska no meroro ayo. Ipodo ka te motion na yo on na ilian na. Mena pe wa perare kiripes. Paya pe una ki ai kiri kira yan te tai ayo. Ari te meuri. Te roi. Te tapomo. Ko pesinda pa Madam Speaker. Korapat sa te, are ngaya dilitan kain ta kahit tara. Nakanakuan kami na kundi sa te may yaran muka. Nakanakuan na kundi sa te may yaran muka. Mrs. Teruya Masre, ako yung sa te. Korapat Madam Speaker, ay kawat Yasan kami uling kami kay ngapong kaya po ni ngay. Gani, yung mga data ko kami uling may usati, kaya military masin ni Morris, ni kami uling kami, tinahan natin niya ni kami ng istigiloy kita unay ng datayayo. Ang data kami may speaker ng tautera, tegiraka. Tirahan mana kami kay tantay sauce, akuru, okay? Awara replacement nari kanga sinakay signa ito agi sa kamauliran de nawan te bakan tayo yo paya kanitira ono wake ayan kanbe ni mauri ako ito ibon ta kabe ni iya tiga ingkay ke pari nang itira ono wa narimu andra Nakabara pure de sa te, yes paitera ni meawa. ay itira ni mawa ke Ako kabarate puri baya kin ore bugina inang ira. Ate narimu andra ni puto ka ate tamusen na yo ke pamina maningan ako ni kakaraki. Yaki puto ka na ba ke pare pun naron na. Inang karukuna no te pong ayo ke. Itira ding te akin na. Mageri ta ko ri pun ta kabe ni angay. Pari ape ni te kakai ta te karapa tirana ke mageri isa. Geri ta na betanani panari asendra. Then, nukasin ako hindi yanta man niya ayo. Kariki. Tapos ito na para kamamaling. Sinakakaitaw na ko nung wente mew. Kaysa buwag hindi tayo ayo ang aydain. At ay may yan besa sa kinaya kain makin na kwaro ni kota kimetsyo anon rai nagi ito ko na dahil si kinaya de kain pa na peke waki na. Ako Ate, sa kakaitaon tayo yayo kaya rari. Kaysa sabi ni ko tak sa mga kwa kaya pero hindi ko na nuwa sa may yagi ko na niya. Nra, ni kana ko rito meruro kime kanata karana ini mande te speak ako na ndari kanata ya kan buo tayo. Tayo nang kwakato kayo na ba para nagi. Ay. Ako ate sinakakaitaon na konti to nagi asanra asan mani nara workshop nda tayo yayo ke punta ka rin kakaitaw. Sa mga pupusi na sinapupusi ba sinamang yan tayo yari kinakaginayo ke ngay naki para kang punta rayo asi ngay yapon ka rin po kami ke para yari kang kay disipi manimawan dilig ay ko naki nano ka na mga buwari dilig ta no ismerway wake ngayon na po napupusi Tatayayo tano kan de speak kaya nga to antay ano mga manira niya narok ikonan na to ya yakatayari ka ubusi mari po singay parang kay saro kon nanon ogito pa ke ang kana yung mga bubusi to sa mga ginon titan pa Gaya anda yakatay kan diri kaya po ban no ya gina ba na bubusi yo no kan speak kaya ako pa parang kami kumpuni matate Basta na hindi kakaitaw. Sinang kakaitaw ng workshop ay andi tayo ayo. Mengi sa mundo ko may narata po ay kakakakuro. Yawakin na ito workshop, menta kanimya pong, sumusalawa ito kung ano pong ditabis. Sa mga wakin ng tamuano pong, ni karukat tayo ayo. Ayo rin punta ka ba niya? Okay? O sinang kakaitaw na ba, tanda hindi, takaupugi. Ari, ikarawag ito, tataya, kaya kangay, takanimya pong, ke sa kakaitaw niya no kaya
At ara, aputo ka ati, aron ti, patakaw ka rin po, kang ati kikinaki, ang kasi mang kahit taong na, pangayat di, takay ni, ngayat di certificate ki, o ina po nga na ito, mi parang kami ati ay nakamuarere ki. Ina po nga na mi certificate, ari kam nanay, nga iro, takong ngay pa kanisin ako, awag ito ba yan, ari ki, pasapon pa at siya ito, ay, sinakakaitaw, pero ang kakawag ito tayo, kam na nami pa, karawakawagin na ro, ay ki, pari po niya, ngaya katay nakawagin niya, bali apun ko, di mamani ngay ro, minya po ni katay, ni kawagin niya, inanan, tawas kita, okay? Pero, at tereng kami yung kaming piniputun na, na yun, tayo, takapinin po ngayon, ay, nakakaitaw din ako yung kami yain, pare, kami pinito kung ano, nga, hangin at tiraan pa iloroke, ante po ngayon, kay tereng kami, kamawan niyang butun niya, nililisti ka nito kamuyan, nagiyan, imuyan na to, tiraan, imuyan na tapang niya kagungay, ay imuyan na tapang, kora ba di? Ay, ito po yung ko na ito. Sapo, Kung besen dapat te sa te me yaran muka. Anda nang karaw te ka pasa kin kita ka penyan sa te. Menang sira wari kay kakan te mim kana ko inebe. Aya meruro to kana sa ki bukto kan te ko aspa kay tarana ki. Ngayon dita iyo nakana ko na konti. Te sa te me te raina. Ure tara kunene ena ko im te tayai te sa te. Ay nawag o ya tapi kamu te panani kameuri eta purina ko men naw awa pa makuro era ruana ko men kakiro na ko ati raina oni panani mai turu o kan depeni ni meuri ti mani poiri nang kante ginna ay pun panaw ni puto ka te kos ari ati ginna kin ka vinya kinonunti arau sei oi nang kukurei Nkakaitaw na nga panahon karaparapa, bukin ti metuan ti mon wag, ari sasan wag inano na. Sekarapay ari ki kain jauh sa kiroran makuri aki antay ko na koru me ti sos me mon narawag to ye jiro ta giro ya bare puni metu arun kaira na basbun siro inano na o sek metata inano ndapong mes karaparapa Ati metuan totonan nan ye satay ba ye jokorakai o jokuan kaburo iroya mes karapara pa ati metuan ndana ni pokira ngarukwa titay asa sa pero nga kiroy hasta kunan data arun te bay tuwan sata te bay sinakunan koroy pa ngay namuanak yang ngay na ikinak o yang nga sinakangay sinang karapara na koy ay bugin na yaputo ka o totonan nan na koyra Sekarang para pari kina kunti, on kakaitaw na kunti. Antay, tangari kireti, ibukin na naputo ka. Kero na ba to nga ayo, asa gine akete. Tiay na yon tiyaw sinte yon. Sinawas niya nga ira inanun tiwa, kaya ito ite program niya kaya. Mes kara para pa, men na napuputo ka ti. Itangari, may kain na napati yo, si kukuray pa, sa mga kawas nga ira, ay kain ka pen. Ainin na makuro ni kilipes ni kaben. Tarikin na no sa karapari kiti. Ti sponsor ya san ran. Sponsor ni rin anun ti weekend. Karokwa esa sinang rana sinimang wamena kumang mungkay. Ira pa wari yetarun tira tinonori. Ang gatutuk o yan ang mais, yan ang kantete. Me, au teka, kakaitaw, di, putokan di koas. Yak maning apa yang puto kaya pa anak, spena ko anak, mga maning agtejer eh. Ya ururi nga kine, inanon, didi ki meriri ka ki anara. Anatata beka ki. Tau nang tata ko ya kato kami pewari. Ara pewari ki di besta ri temeuri. Siroy. Atau mo yora ni pen kambesin dapat domet. Kora pa te sa te me te raina. Nakana ko na konti sa te me tamena.
message sulit tara kenang na si kauringin kami tante ya nang kanaro na betang kami mo pero kota na paisi ko ore kite meniske kamdara pa na ko imte sate te kurapa te speaker handi tayo yo te nanan te pakanta yo ay kang ikaw wata wari kite te banani ka meuri ka te peni mo ni meuri ngai te khas te kang te motion ke ari iko ta kina ko nanan te pakanta yo iya pun di mo nang te banani nga kai tau kai tau te honorable madam te speaker tangari kirete pa sadaya ba ngai no tawa ne gei ngai ya ka kaya te mani no po kai ngai ya re sina bunangan na kai tawa best pa ki aruna ba ya ki ka kaya te po ka basta ngai da ba sina ki pere ni mena ina nanti tiang se te speaker na lang kakaparao kanga pun na yuaru tamena kikara ina ruoro te pahiarang po ngana yukonane ya akro de yong meru ngayari sebenarnya te panan kai tau rikina ko te speaker te namanya pe na usin me ngata pukiri besta ni tangari kirete ibukin kanga ngaya roi onte te program yo pa ika kaya te mane ibukira ngaira aine mere reng pesin rara to ka wa ika ita watan hanga pe te kayan ana kakai ada spiga kadinya kayo pa agar ko ya buka ngayari inang kakay tao na kundi ti UNTV ti UN Women ti SPC o ti TFET ngayari ti tayo yus punay kayo roy dapat ay kasi na punang roy yara kakay tao na kuya pa ari kiro kuray kay Papo men iron ya nakai. Ngeya ka kaya speaker. Nanaw sir mani be men WhatsApp. Sakunan do on tayo yo. Apesin rara. Di ka uwang anis pun ngara kai tau na ko ya. Di kira kan nanaw sir men WhatsApp kiribes eni takani ni ti sauce ti koruru ni takme ni ruta. Kangat roran ka penya ki tandai dia ki apen insan ndiki bakanga rora ina nun jewaki senang ka kai tau na yari ide pasa taya pai menena nakagwari ide ki abaya pun boje tai ndai yo ika kebe na ko ya ni ka penya pa senaka nga numma kuria te waki yo ngayari nupon ang ko wai pun ko na ko yai Kanigay pangania ka kamanga naki nabiya amia pa makuro. Pato tira ko na kay dia yavitia kina peram po kon tukurat. Tauroy na ko yay. Pahayongan ne kupuangan ako nurag pa ako nang kunabay. Ani arugay kakaroy. Ngayari ay kay panaw ka nga nikakebe na ko amen tiririya yo. Hinang nuwana. Ngay manang awangat merway wa kay daw bay karawang minay kaawsira. Titaya yo ikakebe na ko asperin ikakebe na ko pas na kakaya riki patiras na mga kunan ko roya na rimina. Te yaki mete buaka te kakay bukira te buaka mire ire na ko ira warora nikapen aromi kasi na mga waya kinarigi ariyon. Yang apa na udigi ni bubusi na ko ya buka kana to irarigi nagigasan mo ni iya. Oto mga iya kanga inanurigi iya kito ni iya ara speaker na raw sindi ni iya honorable madam tangari girete to yung makakairi kito to siya wesa tayo to hindi ata yung tawanang mais. Oto sa bubusi ka na kanga to tirang kito sa sabun nunuran bimetan araw sindi yayu to tirang kito sa kuna kito kana sa ngay da pa kay mira
to sa kunan na kun bu Christmas toy pisi kang pun dia kan men kan kampesin dara pa ara pe unan kani te meuri te roy o te tapu muai muarara diki anak kakabaya dia tua ya nakakabaya na ko yana na tan ma kuri dia usin dia ini kapen te kira kami anak staff ni kapen ara mini ara speaker tangari kireti o ngai dan ni kapen ura ara pa te speaker Kurara ba te sa te may tamena. Nakanakuang kantin akong te sa te may nonos. Ay mani kanako na konti sa te may nonos. Sisikan ka uringira tante. Nswan na ramya mga tapo. Nswan te the rules of procedure. Naramanipan mga tapo. Api metowa na. Ntero kini mewa. O ay te kina ki pasinari nagira. Te kina arantiyo ameta ke. Masukuna te kina ari ito anataito ke. Nakin to te speaker. The council the kirante ay kanike ya kauringi dikin kami na yo anta yo na angante tai te sate me no nos kano ape meita ena ko te sate Korapa metam speaker. Te pana ni kamiauri inanon te bakantaya yo. Nairo ya tante ya kiamalanga. Nancep makuru eno nos. Deita ki me tanta kakaro. Panaya ni kamiauri inanon te bakantaya yo. Akam na peni ni meauri. Sky tau. O skara parapa. Ibu kia na kiasan na ngapeya. Na ngaterei na koira. Ska kwa pasa sande ya kinaki. Inanon naratain dei. Onte tayo yo. O sarin na ko inanon diyaw sinimiyaw nga tapo ayo. Ni karawara katani yay. O inuorya. O inang kukurey. Pasa penindos panara. Ngaira ay kaine. Inanon diyaw sinimiyaw nga tapo ayo. Ngayari yapon na nga ti panani kakaitaw. Nako yan akiasan na nga peya. Ni karawat yang aray ayo na koira. O meni panaway kay. Oy po ito kate motion na iyo. O kamra ko. Kuraba te sa te may no nos inte tayo yo nangan te tay te sa te may tamena may arure ariteta mento ena ko te sa te Madam Speaker. Himayin yan nakanakuha po ito di kosay. Sa kami uri rin kinanong dameruan di bakantayay kaya pundoro ko ito kinarariri. Sa penin kami uri rin naranarawi kari Yesu Kristo kami penin mewi. Nukuray. Nga panahon kakaitaw. Ni karaparapa. Nga yari-yari kapati sa tingin tayo ayumin na wap makuro ayarre. Ni karapay po kira pata akiasan ko na naman na kataura te programa yon ako ira. Meni muan na ristro ko yay yari monstati hindi kan me pongen ako ni karu ka me tayay. Sanga panaran di panubuan kakaitaw na ko yay bugin merungi ako kura-kuraya. Ariasan ko na ka peni hinanon na yatay nuwa kami ngayon hinanon na yang aray. Sa kakaitaw riki. Ibu kinang sa tayo pas na kiri kakan ako narap makuroy kakokoro. Hawari kis bangaraki kanuan muara kis namang kunanuan to ngayay arakurakin na ine yon narap makuro. Ay morara rik yon na wab makuroy arure. Paana kunan na tayo pa ang kaira pa tangayay kaine. Hawarian na tayo pa apo ni merurong ako na pay. Ako na rikin niya utakin ako nakuha ki aki ako na niyangoy pakanuan tayo. Aki anak ko na anu aki ay. Sky taon te bebay ay ay mo arara di sa maningara ka kay taon ako nung ente meo. Ngay ma ko nan kari kete tay na ko iran ka pene. May makin na korre tionun raina. Harawa kini ko tag me pana be. Saksi ngayon na be di speak ay nanon di bakanta ay. O yapon ka kay taon rin pain ka pene aki sa sen ko na ni pene kay rakyay may mo nay. An karu patukina. Ibu to ka ate ko asin de yay. Hoy manyan na teka. Ay yapon na nga
panaun kabarabure na konti hausa di men CUC o aranu ka painan unta in lunch hausa tayo ba aira kami nati timetua tua tiutan timuti wain me hirara baba tapon kan wanti kurai nanun tetaya ige saka kai tau pa inanun tetaya swagi inanun na wai kan ko meirora sa tayo pa meroro kiasan ko nanda bekaki yang kiana na uti tayo ronde men o sa tayo pa sakyan ito tira me akotan tinanun kukuray o tiyanun data inanun tetaya sa kahit uri ka na ko ilan ka peni o sinabi nino kirikakin ako narapo makuro ay kakakuro o narapo si pa sinabi nino nga anapew apera kilipes sa diti meuri tiroy o titapo mo kabarapo rin meruro ka na yay kurara ba speak ay boto ka the motion niya. Ngaya kurara pati sati may arore ando tayo nang anak ko na konti sati may tapueran ni Mrs. Kone Rose en ako Ay may na nawaki. Daw na inintend pakantay ay. Ay man narita na ko meruro. O narimo man po tokatukos. Man na maningana ko meruro. Putokatukos Madam Speaker. O yerita pa naman kami auri. Me au meya ete inay taniera. Au councilor yon na wap makoro kapeni. O panayaw tante ay ka tikyaw MP tikyaw wartate ta. O MP te waki kope. Kanda peni ni meauri iro an na ini kapeni. Madam Speaker, nang daraba ti aray ruwa nang karinya ke Madam Speaker tangari kirete. Kapene kan tau sente anaki angan ano iya pana sponsor bukin te pongay bukin kanwan te program mayo. Te Speaker, siguro kangaran na kiro ikay. O sa kirin sa kinura tau sente. So ngong na me so ngong sungo panayar tante me so sway nora nanon tau sente. Me senang kai tau Oscar para pa. Te Speaker, ya tayo ba te tapo ayo sabenin kay ben akwa kiyay. Pa sinabenin ko na kaya kenira kanwan na naririya sa san ng anak. Suna ko na hindi bata ni kay diri. Ntapo na nagismina yay. Kora ba Madam Speaker ya kawariri kay kay. Kora pati sati may tapueran tetayo nakanako tetay na konti sati may nikunaw Mrs. Takapoy Emta en ako emte sati ngaya ay miner na waki na nundi pakantayo yo yaritay meron manang amin na awap makureni kunaw mungkin ti waki na ide yan ayaman niya ben may mga tapway ni panaran ka kahit tao hindi itagi me aratante aki aminang kayo antara wati Honorable Minister di Panatake si Wawavira Honorable Tawane Maria Arameya Arakiraka panaya kanyo kunang data kime tanta kakaro kya amin ay yantara inanun titayo yo panayan kami uri na koimi tarira kya sabenin pota kya naraman eben may matabu kiribes inanun titayo yo kam na penin may uri ngaya narun ti motion nari iyo sinanun ti pakantayo yo sa puto ka ti kakaitaw sa puto ka ti kakaitaw na ko yara tanay day akiasan man niya kaya rin anun ti pakantayo yo dayta kimay kay speaker statement to ni kakaitaw na ko Madam Speaker tangari kirete naroon na nakikiyak. Arisasan no korayin na nung titayo pangayari. Ikakayaran ti mani ki buwakaya. Maputa kaya ini na nung
anamania ben mi ngata kiribes buki yaine arista ben indi nako yaina don titayai irapa metam speaker tangari tet kakaita una ben ako ner ara speaker ruta bebo nerun dikiyakina nuakinara ara riri nanun ke kairakin nara wakin nara riri nanun titayayo nitak mai kai te speaker ay enora kiria interiria yo nakakawakina pa esa nungosira ke nanganira te kakakorok imerina rabe man irei tapanan auritan te kaitara aris skanesogi sinaka metui sibangara ke deiriya raki sasanangana kinanun tereire inanun tetayeyo me sinawagi an inkata riben narareire are sasanangana Spukto ka di ka sa iyo ti natam speaker spupusi penarisin ako wakin ang tiririya yo nako ilang ay raine ako ra ba natam speaker Kora te sa te may ni kunaw ante tayo nakanako na konte sa te may nonos tinanoya pirenato enako im sa te Korang metam speaker. Permainan tapi kati autiakan karapa pun maran nano ay ngo nano ngayati nano ikanna ngani papanau na pinikarapa ibukin terire. On puto karun to ko sari yasan ko men demotion. Pun di mo mana panau karapa na ko raspika metam speaker puton nai aratasin eran puton nai arakirak ay pun raw tante mayon na ay pun banan panaya kay no se apun no ngona ben teririo takarwaya kin te pana ngai rain ibukin noran te tameron terire ara sangay ngaya re sarori non te tayo are ki otar ikaw pa sakin na pati terire ya kanga tote na ko na punta una pe buki ya ki rire ngaya sekarang para papa ngaya pun China dia pun nakana pa na pa iya pun ko na pandi kana pa sepangan ng terire yayo sekarang para pa iya para spun ngaya kanga sepanang ngana pa kanga pun ire ngana pero arata ta iya hari ke sebangra ikaran buri na sata chota pep oti temotion arang kura sebangra non tain terire yayo oi tau pa yung China yo ni kiripas oi rang mara na pero nu yan kanira aron te wake yayo hanya panara metam speaker ya taburi na ngai ya tino no sin karapa naron noran na ana katara tau te ka kinagi ki sponsor na te bota ke yo poni panara ni karapa na ko imi ya mo te buri na o kay yari tino no sin pa yo ya pundang puto kana pero nti na katameroan na pati mga ti teriri na pa ngowat nga 2025 pa na mga ti meto na ki mga mama ni ngati pa kin kami una keron ti tiangari yo ti wa ke yu bugi yain korara ba metam speaker awta bu singa yan panan na karaba awara pa uto ka koraba metam speaker ay punyon ka vaina korara ba te sa te may nonos ya tante benang sirawa ay kakanda ay kakan meroro ya benen san listin ya rami kai ke ibu kena mirong penuang aun roin kai kasan meroro yon to kasa yo ay kakan meroro ri na punte kini rami bayangan ne ipun no panan kiripes ya kam kan ngai ro to pun te terana ri pun putokan ne petera to kasa yo ke ngai re imin doi te sati menonos to angkan ne ai te sati me tapito yang ne nuya te sati me Christmas me se sapitera te sati me merake me tapito me yak ni rates
O te sa te may butari-tari, may makin, ni rayeta, ni tora ka may mayana, ni kamakin may Peru, ni sa atas may nikunaw, makures may merake, ni tara may peso, te Syria may apimeme, mimitong may tapituwe miyang, awa may siriki ke, akan nangarige meruro may bukin te tiranari, ay apuro yun no wante tayo anang kanawan ako narara ara motion na rimina ke Indo foda. ngaya te sa te may yarre Te Madam Speaker. Horong sa te. Ginanun te bakan tayo. Ya kami urin kami rin ginanun tameruan te bakan tayo. Kami na biniri kini meurin na rin narawya. Ya bubusi kanakuan na te kare kangay karoy about aumen kangare. Ginanun te usin te yay. Ibuki yarong sa te ake may TUC o aranuka. Pa askaroy pa kangare meron kangare ay ya bubusi pa ina kanakuwa kaya pa irawan diki pa tiba yana diki na pa kura pa Madam Speaker. korara pa te sa te may yarre panam da rome ay tago papun no tante ya ke kwasan maneve araya te sa te may yaranuka o te sa te may TUC ke korara pa ande tayo nakanako na kon rimina ara pa rimina kiraka Te kawas bukin te para. ngaya kaya pun mo ta kasi bukin te para arena tabaka kiron te sa te may mayana yang ani po te Mrs. Yotiana mo wata mo pong ena ko te sa te Madam Speaker, pa temania beay enang musra wa mo angkai. Kora pa Madam Speaker. ngaya tante kaya pun mo ta kasi bukin te para te tayo yo nakanakoy panaw ta pewa ni kakaitaw yaman ap te banan kakaitaw mayro nara honorable speaker are ngaya ay pero nga ro yon puto ka te wa kaya yo ke nakain na office ni kapeni ana kiraka ana hoben ni kiraka ana council ana PEOO the public education outreach officer away kain na office ni kapeni sa karapayan na iyo sa karapayan rikin naroon na mi karaparapa kya panaya na ke tante kya ko na ko ya karaparapa ke ya panaya tayo yun nang karaparapa ayonos na ko yan na betan sponsors au kantani nga papun nung sponsors ay kay UNDP, UN Women, DFAT te SPC ni mga na rete HRSD ke pana katimet waron na sponsor ya kakamaguri ya puputo kaya ini sa kakawri nga rin kaya theme ay ini araputo niya nte may ngatap wayo ari panaya ini nte may ngatap the voices of women ke ita tira an inclusive parliament the voices of women kamdara bari kita ante yang kalau tahu kamu nak, kira mengawak kira mina kon ni mem kita wantai, yanun pungai kasan, nah kamasan di kipa tante ya pemi, amen na biar pemakor kira kamasan rana re, ante bukian teta yo, ay taku pa yo, na pununga yang nanomi, pakam na konan nana re kiri yon, ante mana kanra ni kairi. Yai di kite katanwa teta piuang, meiro yan na mi sponsors ke, ayo ta katanwa ta. Ayo takatanwa ta men the UN Women. Takatanwa tayo pa yari kitira the training. The training ayo yaran na kipa the transformational leadership training. Okay? Ayo the transformational leadership training ayo arenara enakarawaki nakoya the aine sibugia na pe aine. Kaya ngaya the UN Women arena enaperonga ayo the ibu kita mirong-orong, karena hamkan kapan na roirong-orong na kita lagi na lumini kanira tera the leadership training ayo kam konan kapan na rong-orong na iron siya ini ni Katarina to finga kanaro na pakam kan kariki at rong-orong kam konan na ko nanganin kami na Amerike pakam na konan data kinakoy na si teningaun ay ni kananak ngayari ako kung ano na ko himi kana pun ngay na lumini kan nangarami pa na konti na konsate na konti na kuan kaunsira na konti na kuan ni Meya ako ang ano na ko pa kam na reach out kay kam na rita kinakonti ni Katarina ke
Hilarikin ne ya karoko na be yara. Aya kakaitaw Honorable Primilla, Honorable Tina. Ay kiasan Donita may BC o may Cook Islands. Ibugin na mirong-orong o tante ay kay. Asa na nga yate ka pa. Ana mga pun follow up kin mga iriring kami ay ni. Ay kamasan register tirana re. Nikabe rami ikay patante ikay. Ana mga pun nila arami pa kampun nang arami na kon tinakwan sa ti. Kaya kamak yung kanaro na ba kamang arami. O kamde kinakon na kwami. Imali na tirire kamasan na anak kaya. Ay kay tape wati katanwa tay ki. Ay kaya ro ko na piaw pa nakano ko na ko imin tayo yo. Imin na yo tante. Imin te po kakanwa yo. Ahira po ta kinita mo the Parliament Club ari may book ari nga yari to na ke mi certificate ke saben ka si boy ke de imin na yo imin te para ang kaya pun meme to kas pe nang musrawat yaw sin tayo yo ya kugure kanne ni mga samang kai si boy kanne na kon detay ari na mga pe ke kamrara pa kamna tigiroy tante ami piang tayo na ko te meauri tiroy o te tapuma kambesen rapo